A blessed day to everyone. Welcome to the Encyclius Podcast. Magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig. So, ang topic natin ngayon ay we will try with our best, no, na masagot ang lahat ng mga paratang ng mga hindi Katoliko sa ating mga Katoliko na sumasamba daw tayo sa mga rebulto. Okay, so ito yung isa sa mga common na issue pagdating sa ating mga Katoliko. Lagi nila 'tong binabato na bakit daw tayo sumasamba sa mga rebulto? Ang tanong, sumasamba ba talaga tayo sa mga rebulto, no? And to save your time, short answer, no, 'di ba? Hindi tayo sumasamba sa mga rebulto, pero syempre, we need to discuss the long answer, no? So ngayon, I will try my best, no, as a Catholic apologist to answer itong mga common na binabato ng mga hindi Katoliko na argumento laban sa atin. So that will be our topic for today. And first na binabato nila sa atin, no. Etong Exodus 20, no? Kadalasan 'to, 'di ba, sa mga comment section, sa Facebook, sa social media, kapag may post na tungkol sa mga pista ng Katoliko, 'di ba? Lagi silang magko-comment ng ganito. Exodus chapter 20 verse 4, no? You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven above, or on the earth beneath, or in the waters below. Yan, end quote. So, yun yung lagi nilang binabato sa atin, no? Isa pa, kung hindi yan yung ginagamit nila, gagamit naman sila ng Deuteronomy chapter 4 verse 16, 'di ba? Sabi dito, so that you do not become corrupt and make for yourselves an idol, an image of any shape, whether formed like a man or a woman. Okay? Ayan. So, yan yung two of the most common, no, na verses na binabato nila sa atin, no. Ang tanong, no, lahat ba ng images, lahat ba ng statues ay pinagbawal ng Panginoon, no? Yan yung sasagutin natin, no. Actually, titignan din natin yung context, no. Exodus, yung isa, Exodus chapter 20 verse 4, yung isa naman, Deuteronomy chapter 4 verse 16, no? Parehas yan dalawa na matatagpuan sa Old Testament. Okay? So, ano yung ibig sabihin, no? Ang kinakausap ni God dito, no, sa mga verses na to, no, ay hindi pa mga Kristiyano. Okay? Wala pang Kristiyano noon. Ang meron lang noon ay mga Israelites, no? Israelita or Jews, 'di ba, mga Hudyo, no? Ngayon, sino ang inutusan ng Diyos na 'wag siya gawan ng mga rebulto or images, 'di ba? Yung mga Israelita, no? God forbade the Israelites to make any image of him. Ito take note. Because God, who is spirit, has not yet, okay, let me repeat that. God, who is spirit, has not yet take any form, no? Kaya sila pinagbawalan sa Old Testament na gumawa ng kahit na anumang statwa or image ni God is because hindi pa nagpakita ng kahit na anumang anyo si God sa kanila, 'di ba? God is spirit throughout the Old Testament. Wala siyang pinakitang itsura niya, no? Inexplain naman to ni God. Inexplain ni God sa Old Testament bakit siya nag-command sa mga Israelita, no? Doon sa Exodus 20 verse
Exodus 20 verse 4 tsaka sa Deuteronomy verse 4 ay chapter 4 verse 16, no? Dito sa Deuteronomy chapter 4, ito take note. Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 18. Dito niya in-explain, no? Si God yung nag-explain bakit niya pinagbawalan yung mga Israelita na gumawa ng kahit na namang imahe niya. Okay? Verse 15, you saw no form of any kind the day the Lord spoke to you at Horeb out of the fire. Therefore, watch yourselves very carefully. Verse 16, so that you do not become corrupt and make for yourselves an idol, an image of any shape, whether formed like a man or a woman. Verse 17, or like any animal on earth, or any bird that flies in the sky. Verse 18, or like any creature that moves along the ground, or any fish in the waters below. Okay, so malinaw, no? Malinaw pa lang sa unang verse, sa verse 15, Deuteronomy chapter 4 verse 15, sabi niya, you saw no form of any kind the day Lord spoke to you at Horeb out of the fire. Anong sinasabi nito ni God, no? Okay, let us look back to the Old Testament. 'Di ba? Kinausap ni God si Moses, no? And nung nagpakita siya, no, through a bush, 'di ba? A bush, isang maliit na halaman na nagliliyab, no? Pero hindi nasusunog yung halaman, no? Pero hindi si God 'yon. It's just a symbol of God's presence, no? So ibig sabihin, sabi ni God, you saw no form of any kind the day the Lord spoke to you at Horeb out of the fire. No, wala kayong nakita nung kinausap ko kayo, no? Kaya wag kayo gumawa ng kahit na anumang imahe ko. Yun yung sinabi ni God, no? So in-explain niya bakit siya nag-command ng ganon. Okay. So ngayon, no, in New Testament, no, dumating si Jesus Christ, no? Sino ba si Jesus Christ, 'di ba? Si Jesus Christ is the second person of the Trinity. Jesus Christ is God himself, 'di ba? Si Jesus Christ ay ang ating Panginoon, ang ating Diyos, 'di ba? No, so ngayon, no, hindi na nagkaroon na ng imahe si God, 'di ba? Nagkaroon na siya ng form. So dati sa Old Testament, no, and explain niya, no, that God is spirit and wala siyang form na ipinakita nung nagsalita siya kay Moses. Okay, pati kay Abraham, di ba? Sa buong Old Testament, wala siyang pinakitang anyo niya or itsura niya. No? Pure spirit. But in the New Testament, no, na-incarnate yung second person of the Trinity, no, si Jesus Christ, di ba? Both God and man. No? 100% God, 100% man. No? And Jesus Christ is, take note, Jesus Christ is the image of the invisible God. Okay? Meron ng imahe ang Diyos. At iyon ay si Jesus Christ. No? So, ibig sabihin, sa Old Testament, wala pa siyang image. Sa New Testament, meron na. Okay? Si Jesus Christ. Saan natin mababasa sa Biblia to? Baka gawa-gawa ko lang to, no? Okay, basahin natin. Take note. Colossians chapter 1 verse 14 to 16. Okay, Colossians chapter 1 verse 14 to 16. Basahin natin. In whom we have redemption, the forgiveness of sins. The Son is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. For in him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions, or rulers or authorities. All things were created through him and for him. Okay, malinaw, no? Malinaw na sinabi doon. Ulitin ko yung important part. Colossians chapter 1 verse 14 to 16.
Importante doon, the Son is the image, the Son, Son, yung anak. Okay? Anak. The Son is the image of the invisible God. Okay? So, ang Son na tinutukoy dito ay si Jesus Christ, no? The Son of God, no? Ayan. So, ibig sabihin, okay, sa New Testament, no, may image na pala yung si invisible God. Okay? Ayan. After forbidding creating any idol or statue in Exodus chapter 20 verse 4, no? Dito mapapansin din natin, no, na kahit na dun pa lang sa Old Testament, no, hindi lahat ng statue ay ipinagbawal ni God, no? May mga pinayagan siya, 'di ba? Dito, saan natin mababasa 'yan, no? Sa Exodus, ito, take note again. Exodus chapter 25 verse 18 to 19. Ano ang mababasa natin dito? Ito. Thou shalt make 2 cherubim out of hammered gold at the ends of the cover. Make 1 cherub on one end and the second cherub on the other. Make the cherubim of one piece with the cover at the 2 ends. So ano ibig sabihin nito, no? Nag-command mismo, no? Nag-command mismo ang Panginoon na gumawa ng rebulto. Rebulto ng ano? Rebulto ng mga anghel, no? 2 anghel na ilalagay sa magkabilang dulo ng Ark of the Covenant, no? Ark of the Covenant ang pinakabanal na bagay sa Old Testament, no? Yun yung pinakabanal na bagay sa Old Testament. Which is may 2 rebulto. Oh. Ito hindi nalalayo sa Exodus 20, no? Ito ay Exodus chapter 25 verse 18 to 19, no? So ibig sabihin pala, hindi nung Old Testament pa lang, no? Hindi lahat ng rebulto or imahe ay pinagbabawal ng Panginoon. Kasi siya mismo nag-utos, no? Thou shall make 2 cherubim out of hammered gold, no? Gumawa kayo ng rebulto ng 2 kerubin, no? Mula sa ginto, no? Tinagalog ko. So ibig sabihin, ang pinagbawal niya ay ang mga imahe o rebulto ng mga Diyos-Diyosan. Okay, malinaw 'yon. Ng mga Diyos-Diyosan lamang. Okay. Ayan, marami pang parte, no, sa Biblia na ang Panginoon mismo ang nag-utos na gumawa ng mga rebulto, no? Rebulto na hindi Diyos-Diyosan, okay? 'Yun ang malinaw. Ito ay mga sacred images, no? Ito isa pa, take note of this verse. Numbers chapter 21 verse 8 to 9. Sabi dito, the Lord said to Moses, make a snake and put it up on a pole. Anyone who is bitten can look at it and live. So Moses made a bronze snake and put it up on a pole. Then when anyone was bitten by a snake and looked at the bronze snake, they lived. No? Okay. So, hinutusan ni God si Moses, gumawa ka ng ahas at ilagay mo ito sa pole, no? So, ginawa nga ni Moses, no? Mula sa bronze, no? Mula sa bronze snake, no? So, makikita natin kahit sa Old Testament pa lang, no? Ang Panginoong Diyos ay nag-utos na gumawa ng mga rebulto, no? Pero tatandaan natin, dapat alam natin kung paano i-distinguish kung ano ang sacred images o banal na imahe sa mga Diyos-Diyosan. Okay? Ito, alam mo ba na kahit na yung mismong templo ng Panginoon sa Jerusalem, no? Pinakabanal na city, no?
na in the Bible, no, ay puno ng mga rebulto. Okay, no, baka nagulat ka. Pero totoo to at mababasa mo to mismo sa Biblia. No, saan mo mababasa to na punong-puno pala ng mga rebulto ang mismong templo ng Diyos, no, sa Jerusalem. Basahin natin, no. Ito, take note of the verse. Ezekiel chapter 41 verse 18 to 22. Sabi dito, and it was made with cherubim and palm trees, a palm tree between cherub and cherub. Each cherub had 2 faces, so that the face of a man was toward a palm tree on one side, and the face of a young lion towards a palm tree on the other side. Thus it was made throughout the temple, all throughout, no? So sabi dito na dun sa templo ng Diyos, no, may mga rebulto na mga kerubim ulit, no? Kerubim ulit. May mga rebulto na mga kerubim na may dalawang muka. Mukha ng tao at mukha ng leon, no? Leon ng young lion, sabi dito, no? Leon. So, dalawa yung mukha nung cherubim, no? Sa magkabilang dulo. Tao tsaka leon. Thus, it was made throughout the temple all around, no? Sabi dito sa verse 19. No? Tuloy natin sa verse 20, from the floor to the space above the door and on the wall of the sanctuary, cherubim and palm trees were carved, no? Ayan, no? Sa lahat, sa floor, no, sa sahig, no, sa pintuan, sa wall of the sanctuary, lahat ay merong inukit, no, ng mga rebulto ng cherubim na may mukha ng tao at mukha ng leon at may mga inukit din ng puno, no? So punong-puno ng mga rebulto, no? Continue tayo sa verse 21. The doorposts of the temple were square as was the front of the sanctuary. Their appearance was similar. Verse 22, the altar was of wood, 3 cubits high, and its length 2 cubits. Its corners, its lengths, and its sides were of wood. And he said to me, this is the table that is before the Lord. Okay, no? So, may sinabi ba dito na nagalit yung Panginoon dahil punong-puno ng mga rebulto, ng mga inukit, no? Na rebulto yung templo sa Jerusalem? Wala. No? Wala. It's because, no, itong mga rebulto na to ay hindi mga Diyos-Diyosan. Okay? Sila ay mga banal na imahe, sacred images. No, ibig sabihin, no, parte yung mga rebulto na yon, no, nung pagkabanal, no, nung lugar ng templo, no. Hindi siya nagpapa-corrupt, no, sinasabi ng iba. Ito pa, no, so yon yung binasa natin kanina, mahalaga yon, no. Ezekiel chapter 41 verse 18 to 22, no. Sa templo kung saan sinasamba ang Panginoon, may mga rebulto, punong-puno ng mga rebulto. Rebulto na banal, no? Sacred images. Dito naman sa 1 Kings, no? Meron pa isa. 1 Kings chapter 6 verse 23 to 29. 1 Kings chapter 6 verse 23 to 29. Mababasa dito. In the Deber he made 2 great winged creatures of wild olive wood. No? Tagalogin ko lang, no? Dun sa Debir, gumawa siya ng 2 higanting mga nilalang na may pakpak na gawa sa olive wood, no? Sa kahoy. Let us continue. It was 10 cubits high. One winged creature's wing was 5 cubits long, and the other wing 5 cubits.
10 cubits from wingtip to wingtip. The other winged creature also measured 10 cubits. Both had the same measurements and the same shape. The height of one was the same as the others. He placed them in the middle of the inner chamber. Their wings were spread out so that the wing of one touched one of the walls and the wings of the other touched the other wall, while their wings met in the middle of the chamber, wing to wing. And he overlaid them with gold. No? All around the temple walls, he carved winged figures. No? All around the temple walls, he carved figures of winged creatures, palm trees, rosalettes, both inside and outside, no? Sa labas at loob, no? Ng templo, no? May inukit na mga rebulto, no? So malinaw 'yon, no? Ayan. Meron pa, no? Isa pang verse, no? 1 Kings chapter 7 verse 25 to 27. 1 Kings chapter 7 verse 25 to 27, mababasa na, it rested on 12 oxen, 3 facing north, 3 facing south, 3 facing west, 3 facing east. On these, their hindquarters all turned inwards, stood the sea. It was a hand's breadth in thickness, and its rim was shaped like the rim of a cup, lily-shaped. It could hold 2,000 measures. He made the 10 bronze stands. Each stand was 4 cubits long, 4 cubits wide, and 3 high. Okay. So, ayan. Meron din, no, mga rebulto ng oxen, no, according to sa binasa natin. Ito din, isa pa sa 1 Kings, no, chapter 6, verse 18 and verses 35 to 36. 1 Kings chapter 6, verse 18 and also verse 35 to 36. Sabi dito, there was cedar wood around the inside of the temple, ornamentally carved with gourds and rosalettes. All was cedar wood with no stone showing. He carved winged creatures, palm trees and rosalettes, which he overlaid with gold laid evenly over the carvings. Okay. Yan. He built the wall of the inner court in 3 courses of dressed stone and 1 course of cedar beams. Okay, so malinaw dito sa binasa natin, no? Yun nga, no? Paulit-ulit, no? Ilang beses sinabi sa Biblia, lalo na dito sa 1 Kings, no? Ang dami nating nakuhang verse mula sa 1 Kings, no? Na nagsasabi na yung templo mismo ng Diyos, yung pinakabanal na sanctuaryo, pinakabanal na lugar, no? Nung panahon na yon, no, sa buong mundo ay may mga rebulto sa loob at labas, no? Maging dun sa pinakabanal na kwarto, no? Dun sa inner room, inner chamber, no? May mga rebulto. No, ang tanong, no? Sa mga iba't ibang mga churches, 'di ba? Ang daming mga churches na nagsisulputan ngayon. Sino sa kanila, no? Sa mga churches ang may mga banal na rebulto, no? Sacred images, no? Ang Catholic Church lang, no? Punta ka sa ibang mga churches, 'di ba? Yung mga Protestant churches, yung mga sa mga sambahan, no, ng mga hindi Catholic, ay wala kang makikitang mga banal na rebulto tulad ng inutos dito sa 1 Kings, no? Kung paano itsura ng templo ng Panginoon, kung saan siya sinasamba, no? So malinaw, no, na hindi tayo lumalabag sa Biblia. Okay. So, move on tayo dun sa second point natin, no? Madalas na sinasabi ng mga hindi Katoliko sa atin na sinasamba daw natin ng mga rebulto kasi lumuluhod tayo sa kanila, no? Una sa lahat, no,
Hindi tayo lumuluhod sa rebulto kasi masakit yun. 'Di ba? May mga corona yun, may mga tinik-tinik pa. So, masusugatan ka, no? Masusugatan yung paa mo. Joke lang. So, kung nakita niyo yung ano no, yung false logic ng tanong mismo, hindi tayo lumuluhod sa rebulto. Lumuluhod tayo sa harapan ng isang rebulto. No, ang tanong, mali ba yun? Ang tanong, pag ba lumuhod ka, no? Ito yung logic nila. Pag-uusapan natin yung mismong logic ng tanong nila. Sabi nila, sumasamba daw tayo sa mga rebulto kasi lumuhod tayo sa harap ng mga rebulto. Tama ba yung logic nila? Ngayon, may mababasa ba sa Biblia, no? Na kapag na lahat ng uri ng pagluhod ay automatic, sinamba mo na kagad kung ano yung nasa harapan mo, no? Okay. May ginagamit sila ditong verse, no? Kapag sinasabi nila to, ba't kayo lumulod sa mga rebulto? Sabi nila, mababasa sa Romans chapter 11 verse 4. Anong sinasabi dito? And what was God's answer to him? I have reserved for myself 7,000 who have not bowed the knee to Baal. No? So, sino ba si Baal? Si Baal ay isang Diyos-Diyosan, no? Paganong Diyos-Diyosan. So, sinabi dito, no, ang sagot ng Diyos sa kanya, I have reserved for myself 7,000 who have not bowed the knee to Baal. Okay? Yan yung verse na lagi nilang sinasabi. Ang tanong, no, ang mga image ba, yung mga rebulto, yung mga imahe ba ni Jesus Christ, ni Mary, ng mga anghel, ng mga cherubim, ng mga saints, mga santo, ito ba ay mga images, no? Sorry there. Ito ba ay mga images ni Baal? Ito ba ay mga rebulto ni Baal? No? Hindi, 'di ba? Alam natin na ito, imahe to ni Jesus Christ. Ito, imahe to ni Mama Mary. Ito, imahe to ng isang anghel na alagad ng Panginoon. Hindi Diyos-Diyosan. Ito, imahe to ng isang santo na nabuhay noon, no? Na naglilingkod sa Diyos. Hindi kailanman ito naging Diyos-Diyosan. No? No? Tsaka, ito pa, mababasa natin sa Biblia, no, na hindi porket lumuhod ka sa harapan ng isang tao o ng isang rebulto ay automatic sinamba mo na kagad ito. No? Ibig sabihin, hindi lahat. Okay, hindi lahat. So, saan natin mababasa yan? Ito, take note. Joshua. No? Joshua chapter 7 verse 6. Joshua chapter 7 verse 6. Mababasa dito. Then Joshua tore his clothes and fell to the earth on his face before the ark of the Lord until the evening, both he and the elders of Israel, and they put dust on their heads. So, sa Tagalog, no, sinira ni Joshua yung kanyang damit, no, at lumuhod, no, yung mukha niya, no, nasa sahig na, no, sa harapan ng Ark of the Covenant or Ark of the Lord. No? Ano ba matatandaan natin? May binasa tayong verse kanina, 'di ba? Sa umpisa. Ito ay ang wait lang Exodus chapter 25 verse 18 to 19. Thou shalt make 2 cherubim out of hammer gold, no? Na ilalagay sa Ark of the Covenant. So, ibig sabihin, no? Dito sa Joshua chapter 7 verse 6, si Joshua ay lumuhod sa harapan ng Ark of the Covenant or Ark of the Lord, no? Na may dalawang rebulto. Tanong, nagalit ba dito? May sinabi ba dito sa Biblia, sa Joshua chapter 7, na nagalit ang Panginoon dahil lumuhod si Joshua sa harapan ng Ark of the Covenant na may dalawang rebulto ng cherubim, no? Wala. No, wala.
So, ibig sabihin, no, hindi porket lumuhod, no, sa harapan ng isang bagay, ng isang tao, o ng isang rebulto, no, imahe, ay sinamba mo na kaagad ito. Dito, wala namang sinabi dito na sinamba ni Joshua yung Ark of the Covenant. No? Walang sinabi dito na sinamba niya yung dalawang kerubim. No? Porket lumuhod siya sa harapan nito. Okay? Okay, so saan pa natin mababasa to? Yun kanina sa Old Testament. Ito, bibigyan ko kayo sa New Testament naman. No? Acts chapter 21 verse 5. No? Take note of that. Acts chapter 21 verse 5. Anong mababasa natin dito? When our days there were ended, we departed and went on our journey, and they all, with wives and children, accompanied us until we were outside the city. And kneeling down on the beach, we prayed. No? Ano yung pinupunto ko dito? Ba't ko kayo pinabasa ng Acts 21 verse 5? Sinabi kasi dito, and kneeling down on the beach, we prayed. No, yung mga disciples, yung mga apostles. Ang tanong, may sinabi ba dito na sinamba nila yung dagat? Di ba? Di ba? Kung susundin natin yung logic ng mga hindi Katoliko na porket lumud ka sa harapan ng isang bagay, ng isang tao, no, o ng isang lugar, sinamba mo na kagad kung ano yung nasa harapan mo. Okay, may sinabi ba dito sa Acts 21 verse 5 na porket lumud sila, no, doon sa beach, no, sa tabing dagat, ay sinamba na nila yung dagat? No? Nagdasal pa sila, sinabi dito, and kneeling down on the beach, we prayed. Habang nakaluhod sila, nagdasal sila. So, sinong dinasalan nila? No? Kanino sila nagdasal? Doon sa dagat pa? Doon sa buhangin? Hindi, di ba? Sa Panginoon. Yan. So, ibig sabihin, makikita natin na hindi porket lumuhod ka, no? At hindi porket nagdadasal ka at nakaluhod ka, ay sinamba mo na, no? O dinasalan mo na yung mismong rebulto or yung mismong bagay o tao o kung ano man yung nasa harapan mo. No? Alam naman natin sa simpleng logic, 'di ba? Pag kunyari, may mahal kang tayong mga lalaki, no, para sa mga lalaki. Tayong mga lalaki, no, pag magpo-propose tayo, no, sa ating iniibig, no, tayo ay luluhod, 'di ba? Bago natin ipakita yung singsing sa harapan ng isang binibini. Ang tanong, sinamba ba natin yung binibini doon? Sinabi ba natin, sinasamba kita, aking binibini, pakasalan mo na ako? Hindi, di ba? Hindi. No, simpleng logic lang. No? Logic lang tayo, guys. Logic lang tayo. No? So, malinaw na hindi lahat ng pagluhod ay pagsamba at hindi porket lumud ka, no? Hindi porket lumud ka at nagdasal ka sa harapan ng isang bagay, lugar, o kung ano pa man yan, ay automatic, yun na mismo yung sinamba mo. Okay? So, nasa tao pa rin yun. Nasa tao. Meron pa, no? Meron pang isang magandang verse, no? Para dyan sirain yung argumento na yan ng mga hindi Katoliko. Ito, 2 Kings chapter 1 verse 13 to 15. Okay? Take note of that. 2 Kings chapter 1 verse 13 to 15. Anong mababasa dito? Ito. So he again sent the captain of a 30-50. Mali. So he again sent the captain of a third 50 with his 50. When the third captain of 50 went up, he came and bowed down on his knees, no, before Elijah, and begged him and said to him, O man of God, please let my life and the lives of these 50 servants of yours be precious in your sight. No? The angel of the Lord said to Elijah, Go down with him, do not be afraid of him,
So Elijah got up and went down with him to the king. No, ito napakaganda nitong verse na 'to 'no. Makikita dito na yung kapitan daw 'no ay lumuhod 'no sa harapan ni Elijah. Okay, yan tandaan natin. Lumuhod ang kapitan sa harapan ni Elijah at nagmakaawa sa kanya. Sabi niya, "O man of God, please let my life and the lives of these 50 servants of yours be precious to your sight." No? Maging importante ang buhay ko at ang buhay ng mga alagad ko sa iyong paningin. No? Ikaw na naglilingkod sa Diyos, sabi niya. Tinagalog ko yung sinabi niya. At sabi nung anghel kay Elijah, "Go down with him. Do not be afraid of him." Sumama ka sa kanya. Huwag kang matakot sa kanya. Okay. May sinabi ba na sabi ni Elijah, "Huwag mo ko sambahin. Ba't ka lumuhod? Sinasamba mo na ako kaagad." Hindi. No? Wala nang sinabi yung anghel. No? Tandaan natin, hindi lang si Elijah yung nandun din yung anghel. Wala namang sinabi yung anghel na, sabihin mo dyan sa kapitan na yan, wag siyang lumuhod sa'yo, sa harapan mo. No? Dahil, yun ang ibig sabihin, sinasamba ka na niya kaagad. No? Ganon. Hindi. No? Wala namang sinabing ganon yung anghel. No? No? Actually, anong matututunan natin dito, no? Na okay lang pala na lumuhod kahit sa harapan ng mga lingkod ng Panginoon, 'di ba? Si Elijah ay isang propeta, no? Sabi dito, sabi ng kapitan, "O man of God," no? No? Tagapaglingkod ng Panginoon, no? Tauhan ng Panginoon, tauhan ng Diyos, no? Yan. So, ibig sabihin, ito ay paggalang, no? Paggalang, no? Sa mga banal na tao, no? Sa mga naglilingkod sa Diyos. Ayan, maganda yan, no? Magandang verse to. 2 Kings chapter 1 verse 13 to 15. Okay. Ito pa, no? Meron pang isang example ng pagluhod sa harapan ng mga banal na nilalang, no? Ito, Joshua chapter 5 verse 14 to 15, no? Ulitin ko ulit, no? Joshua chapter 5 verse 14 to 15. Sabi dito, verse 14, "Neither," he replied, "but as commander of the army of the Lord I have now come." Then Joshua fell face down to the ground in reverence and asked him, "What message does my Lord have for his servant?" The commander of the Lord's army replied, "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy." And Joshua did so. Ayan. Anong nakita natin dito? No? Yung anghel, no? Dito sa Joshua chapter 5 verse 14 to 15, no? Nakita ni Joshua ang isang anghel, no? Sinabi dito, ito ay commander of the army of the Lord. So ibig sabihin, ito ay si Saint Michael the Archangel, no? Commander ng army ni God, no, ng mga anghel. At sabi dito sa Biblia mismo, si Joshua, no, ay lumuhod sa harapan ni Saint Michael. Then Joshua fell face down to the ground in reverence, no? No? Reverence, and ask him, "What message does my Lord have for his servant?" No? And ang sagot nung anghel, no, ni Saint Michael, "Wag, tumayo ka diyan, sinasamba mo ko." Ay hindi, sorry. Hindi 'yun ang sinabi niya, no. Sorry, no. Sorry mga hindi Katoliko. Hindi 'yun yung sinabi niya. Ang sabi niya, "Take off your sandals, for the place you are standing is holy." And Joshua did so. So makikita natin, no, na okay lang pala, no? Okay lang pala lumuhod sa harapan ng mga banal na tao, no? Nakita natin si Elijah, propeta, no, tagapaglingkod ng Diyos. Ito naman ngayon, no, si Joshua ay lumuhod sa harapan ng isang anghel, no? Ano ba anghel? No, ganun din, tagapaglingkod ng Diyos, no, tagabigay ng mensahe, no, tagabigay ng mensahe mula sa Diyos sa tao, no, at ganun din sa tao sa Diyos, no.
Ayan. So, makikita natin na sa mga banal na tao, sa mga banal na nilalang, 'no, okey lang pala, 'no, okey lang pala. Dahil alam natin yung pagluhod natin ay hindi ibig sabihin na sinamba natin sila, ngunit bilang isang paggalang, 'no, out of reverence, 'no. Sabi nga dito, "Then Joshua fell face down to the ground in reverence." Ayan. So, ika-cut muna natin do'n ang ating pag-uusap 'no, tungkol sa mga rebulto at ang mga alipusta ng mga hindi Katoliko sa atin na sumasamba daw tayo sa rebulto 'no. At least ayan, yung dalawang punto na yon 'no, hindi lahat ng rebulto ay pinagbawal ng Diyos at hindi lahat ng pagluhod ay pagsamba na agad 'no, ayan. Yeah, ayan yung dalawang point na sana ay, natutunan niyo 'no, sa mga verse na nilahad ko 'no, sinabi ko sa inyo. Lahat ng 'to mababasa niyo sa Biblia niyo kahit anong version pa yung Biblia niyo 'no. Dapat yung kumpleto man lang 'no, hindi yung mga pinapamigay na ano lang 'no, New Testament lang 'no, yung kumpletong Biblia 'no. Ayan, so kung may gusto kayong 'pag may hindi kayo matandaan 'no, balikan niyo na lang 'no, i-replay niyo na lang yung video na 'to 'no. Ayan. So, tutuloy ko 'tong pag-uusap natin, hindi pa tayo tapos 'no, dahil marami pa silang ibang mga sinasabi 'no, o ibang mga verse na binibigay 'no, pagdating pa rin sa topic na 'to 'no, sa mga rebulto at sasagutin ko 'yun 'no, sa abot ng aking makakaya bilang, Catholic apologist 'no, sa susunod na video. So, abangan niyo yung video na 'yun and if ever man na magawa ko na yung video na yon, ilalagay ko yung link na yon dito sa description ng video na 'to. So, abangan niyo na lang 'no, or para malaman niyo kung nag-upload na ako ng kasunod na video 'no, ay click the subscribe 'no, subscribe to my channel 'no, don't forget to like this video also 'no, kapag ni-like niyo 'to 'no, malalaman ni YouTube na, ah, maganda at importante yung nilalaman ng video na 'to at ire-recommend niyo pa 'to sa ibang tao 'no. So, itong pinag-usapan natin na 'to 'no, mahalaga 'to 'no, para, turuan ang kapwa nating mga Katoliko paano ba tayo sasagot 'no, Biblia sa Biblia 'no, paano ba natin i-explain ang ating pananampalataya sa iba 'no, ayan. So, magtulungan tayo 'no, hit the like button 'no, subscribe to my channel, click the notification button, ayun. Huwag niyong kakalimutan 'yon para magno-notify kayo ni YouTube 'no, sa tabi nung subscription 'no, ng subscribe button may notification bell, i-click niyo 'yon para 'pag ka-upload ko ng susunod na part 2 ng video na 'to ay no-notify kayo ni YouTube 'no, at mapapanood niyo na 'to kaagad 'no. And also comment down below kung may mga anong sa tingin niyo dito sa video ko, kung may kulang ba akong nasabi 'no. Ayan, so feel free to comment down below. So, thank you 'no, and let us end 'no, with a prayer 'no. Let us for our closing prayer, let us pray the Ave Maria 'no, the Hail Mary in Latin 'no. Oremus. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. So, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. So, thank you sa panonood, thank you sa inyong oras, ad majorem Dei gloriam, no? Pax et bonum.